time. Yan, very good. Hoy, mag-jogging ka, mag-jogging ka. Mag-jogging ka, hindi mo kaya. Game, Hoy. Okay, ano na? Oh, game, ano? Exercise 2. 1. Okay. Wag lang! Ay, hindi. Alam niyo yung jumping jack. Hindi, mumayos nga kayo. Alam niyo yung jumping jack. Hindi yan. Alam niyo rin yung push-up. Alam niyo? Oh, yun yung gagawin natin. Game! Other please, go! Yung please, wag na naman. Pinapahirapan mo na sarili mo eh. Game, okay. Ilan ba gusto niyo dito? Lima lang! Okay, game. Okay, 3 game. Ayo. Pipicture mo ulit ako! Ayaw na. Hindi kaya. Hindi nyo kaya mag-push up. Curl ups ka na. Curl ups. Oh, mag-track lift ka na lang kahit na nagsukat. Dali, oy. Track lift ka na. Ha? Okay, mag-warm up natin. Magtatakbo tayo. Secret weapon dyan. Pobre, baka kumakain ang mga dyan, ah. Ganito. Gagaling tayo, ha. Tama, sige. Nandito si Aubrey. Mabilis ka daw. Ikaw nga, Rexy, mabilis. Bagal, mag-push-up ka nga. Mabilis. Okay, magpulot na lang tayo basura, warm up. Ang secret weapon dyan sa pagpupulot, para hindi mapagod. Baka yun, para. Ayan, kagaya niyan. Paano pupulutin yan? Napulot mo sa iba. Hindi, mali yun. Ano, Tim? Okay. Ikaw nga, paano pulutin yan? Gagantiin niyo yan. Hindi kayo mapapagod. Kaso nga lang, time consuming. Okay, tama. Yes, tama. Game. Ikaw, Lexi. Tapos, paglalagay niyo sa basurahan, para hindi kayo mapagod. Pabalik! Gagawin mo. O yan, pagkain ng lollipop. Alam niyo pagkain ng lollipop? Pag ganon.